Hello mga gwapa, mga gwapo. Kumusta mga higala? So, hapon na tayo nagkapag-vlog guys kasi nag-rest kami dahil Sabado ngayon. Yung anak kong pinahugas ko ng pinggan kasi mangunguha tayo ng gulay para uulamin natin ngayon. Uulamin namin. Dari na kakatarong. Tarong mo nagpugasan. Ha? Yung isa kong tripod ba oh? Sira. Hindi na maano yung camera ko dito malagay. Nawala na yung rubber niya dito. Nawala. So, pag ilagay siya dito, hindi maano, kailangan yan. So, samahan nyo ako guys. Doon tayo pupunta guys, oh. Diyan sa kabila. Mangunguha tayo ng sitaw ba ang tawag anang batong sa Tagalog. Mangunguha tayo guys. Para mailagay tayo sa ating may pangdagdag na gulay. So, tara. Dito tayo dadaan guys sa may kanal. Tatalon tayo dyan oh. Dyan, tatalon tayo dyan. Oh my God. Layo na kasi kung doon pa ako sa ano, sa kabilang daanan. Dadaan, malayo na doon. Wah! Naibata na mo oh, bata. Among bata, nag-atang na ako. Patay na ni Ron. Tatalon muna ako ha. Papatayin ko to aking camera baka malaglag sa tubig. Kana na lang ako kana paluwang nga buak kay akong mong tulay. Nakana dala na dere. Kalayo na mo sa pikas pa kumuagi. Nuagi pag isa. Oh, isa pa. Maghimo tagtulay ani. Ha? Oh, nanakoy tulay. Oh. Oh, see? Among bata oh. Manguha tag batong guys ha. Asam ta mo agi ani babay bitin dere. Babay bitin. Saan sa? Gulay. Oh, magulay ta. Ay, Intoy. Kuya Intoy. Latay. Oh, naglatay. Tarawang man ni nanay, pagpatakag tamak diha, kanay man eh. Oh. Dali. Gamay naman ako abing. Ay, kay pila ra may subak-subak sa gulay ano. Dali lagi sung daghan ang bunga ba no? Tadang! Kuan gid na antay gahapon karon daghan na pod. Ayun. Moro man ako isubak beng, wa mo pula ang gulay beng. Ay patula sa antay beng. Wala ba? Ayun, sticky. Tadang! Ambot ay para kaha. Nadag. Hindi migas aji. Ano ta? Gamay ra gid ako kuan ani. Kapalagi kay gabi naman. Makakabagungay na magabi. Agay kada sa mamang. Nenay, kita as kayo. Si. Ano mo day? Kaya mo. Di ako ito lagi. Naman dek yung mga kulikot dari tio, no?
Ha? Mangayo ko te, tulo lang kabuok pampahumot sa gulay. Ayaw po. Oh! Ang? Shout out kay Ate Mimin dira. Ate Min, shout out daw ingon ni Ate Angie. Sabi ng iyong mama. Gimingaw na daw siya sa imo Ate Min. O tama na natin isa ka buok te oy. Asa mo kung kakitag si Milya sa sangig te no? Tama na natin. Bili muna kami ng bigas guys kasi dumating si Mr. Ito mamaya ko natatapusin. Babalikan ko yan. Bibili muna kami. Guba. Uy, unsa ka? Guba. Gubaang. Sinilang. Tarong ayo. Ginabilin ka ron. Kaya hapon ng pagpatag bugas. Ikaw ayaw be. Di ko kabaluan na. Oy. Adre na lang ka. Yawan. Asay mo na kang tag 36? 5 lang. Lima ka 3-6 ako ha. Lima ka 3-6. Ayan na kay mga yabon anak. Tag 48 lang malagkit ko pa. Yay. Di man tonlon. Kami ba na? Ganito, wala ko yung bata. Di ang nyambot pasabot, ang bukid daw maklaro daw diri sa patag. Ibali man yung istorya. Di. Imawan. Kaya yun sa ni pag-istorya. Klaro daw kayo ang patag sa bukid. Papunta kami sa isang barangay, guys. Kay ano? Palit mi og pan. Pero bata oh. Ha? Oh, ayan yung provincial capital namin oh. Provincial capital. Bandok. Pa. Bulwagan man na dira dino. Sports complex demo ni Bulwagan dino. Ang saman ay dula ron. Ay di ay. O yung gym namin oh. Gym dito sa provincial capital Palatapos.
few moments later. Asa nga pa ni mulong? Cookies imo? Inas daddy. Ay daw. Paglawan. Kani di ang munggo de. Ay. Dahil lang mo pili sa amin. Ay kan. Nabila. Ano daw? Okay, isa ka daw. Sa bago niyo kang bago ning munggo. Bago ne. Kana. Nabila ni. Nabila. Oh, 20 na. Kana lang ito mo palabi di ka. Ani hapon naman ta. Ano na kami yung barbershop guys kasi mapa. Dali lang. Asam ka? Bilin. Ah, bilin na na siya? Okay ra ka dira? Balik ka lang po. Oh, balik ka talaga. Taro nga pagupit ha. Okay ra siya dito de. Buwa na ni muna. Abi na kukubanan pa nato. Balikon lang ko to. Tumulong itong tigiyaw. Buwa ka. Ay, di ay mo tagya sa barbershop. Oh, magkano mo to? Ah, hey guys, nakauwi na kami galing bumili kami ng bigas. At saka yung anak ko naiwan sa sa barbershop kasi nagpaputol siya ng kanyang buhok kasi mahaba-haba na yun. Tapos guys, natawa ako kay Mister. It's a big blessing ngayong hapon kasi si Mister nag-attend ng General Assembly meeting sa school ng aming sa eskwelahan ng aming bunsong anak. Tapos kasi siya ang guys, overall Vice PTA President sa school. Congrats to Mr. Natawa kami guys kasi nanalo siya ng 500 pesos sa Q&A portion ng kapitan ng Barangay San Miguel kasi yung paaralan ng bunso namin is nabilong siya sa Barangay San Miguel. And then nagpa-Q&A si Cap Vilma. Thank you so much. Thank you so much pala kay Cap Vilma. Nagpa-Q&A siya. Kasi yung bali yung tumatayo na in behalf sa aming mayor na instead na si mayor sana ang magsalita sa sa PTA during PTA meeting, si Konsehal Jasper Aala yung bali tumayo sa kanyang kanyang posisyon. So yun, bago nagsalita si Cap Jasper, nagpa-Q&A si Cap Vilma kung sino daw yung ang pangalan na ba yun? Tawag diretsohon akong Bisaya dahil kay lisod kaayo. Unsa daw pangalan sa katong bisita na nag-represent sa pangalan sa amo ang mayor. Karon kay ang gitubag sa isa ka babae kay sa isa ka parent kay kuan man dili man siya kumpleto nga kanang name. Naghangad man itong camera oy. Dili siya kumpleto ang name. Ang iyang giingon is Rex Aala lang. So mauto yon ang nangyari. Tinaas ni Mr. yung kamay niya. Akala ni Mr. kung joke lang ni Cap Vilma. So tinaas na yung kamay niya tapos sinabi niya yung kumpletong pangalan ng konsehal namin na si Cap Jasper Aala. So yun binigyan siya ng 500. So natawa ako guys kasi sabi niya may pambili na tayo ng bigas. So yun, it's a blessing pa rin, di ba?
Kasi sa totoo lang guys, yung bigas namin papakita ko sa inyo ha. Ito. Ayan na lang yung bigas namin guys. Medyo maliit na lang, oh, di ba? Maliit na, hindi na yan puno. Kumbaga ano na lang ito, nasa may puweta ng ano, lalagyan ng bigas. So yun, blessing pa rin, di ba? So thanks God dahil may blessing na naman kaming natanggap. Kaya nga, yun. So yan ni Mister. It's another blessing na naman daw. Hindi kasi siya nabiyahe today. Kaninang umaga nagbiyahe siya saglit lang. Tapos ano, nitong hapon hindi na siya nakapagbiyahe kasi saktong alauna ng hapon yung meeting sa school. Kaya hindi na siya nakapagbiyahe. So yun. Ay, thank you Lord. God is amazing God. God is a provider God. Ito pala yung ano guys, lulutuin ko mamaya. Maya at saka ito patola at saka may malunggay. Nak, palihog daw ko nakbe, hugas, palihog ko ani nak. Sa kamunggay. So yun. Kaya nga guys, kahit anong hirap ng buhay natin ngayon na pinagdadaanan, kapag kasama natin ng Diyos, lagi tayong mananalig sa Kanya at magdarasal, gagawa pa rin ang Diyos ng paraan, natutulungan niya tayo sa iba't ibang paraan. Kasi ano siya He's a perfect God, He's a provider God, amazing God. Kumbaga ano siya, perfect na siya lahat. Kaya ngayon, sabi ko sa mister ko, kahit anong hirap ng buhay, laban lang tayo. Luto na. Pahinaya lang, paanok-anok Hilaw-hilaw pa. Pahinaya pa, dili masunog. Yung anak kong babae, gusto niya pumunta sa lula niya. Napakalayo nun, tapos kailangan pa namin gumastos ng 100 pang gasolina lang. Ang mahal pa ng gasolina ngayon. So, sabi ko sa kanya, next time na lang pag may may extra pera at saka makaluwag-luwag kami. Bumili kami ng 5 kilos na bigas sa halagang tag 36 per kilo dito sa amin guys. Pero masarap na to ha, as in super masarap. Malambot. Ito yung palagi namin binibili kasi malambot siya at masarap. Bumili kami ng 5 kilos lang kasi para naman may extrang konti na iwan si mister para pang niya bukas kasi magsisimba kami. Palihog sa kuplato be kay maghimay-himay ko aning kamunggay. Ito pala guys, ang pangsahog ko. Ito yung inulam namin kaninang tanghalian. So, ito naman ang pansahog ko sa gulay. Ito pala yung aking gulay. Sitaw, at saka, tawag nito patola, at saka malunggay. So, yan lang. At saka ito is isda. Manihapon taog sayo, kay aron makatulog og sayo, aron nagsimba ugma, o dili tamalik sa pagsimba. Kay maora na yan lang ang araw na ibibigay natin sa Panginoon. Sunday is for God. Sunday is the time to worship God. Ano lang, magluto sa kuoy kaya wala na gabi na dito. Wala. Ito, ilagay ko na. Ilagay ko na itong sitaw guys para dali siyang maluto. Iba-iba din ang style sa pagluto ng gulay guys sa lauoy. So ako inuuna ko yung sitaw kapag matagal ito malambot.
Dugay siya maluto ba karing gahi pa. So kana lang. Okay. Ilagay ko ito dito guys. So thank you Lord dahil may another blessing na naman kami natanggap. So guys, ito kain na kami ng hapunan namin. Ito pala yung niluto kong ulam guys. So, yan. Lauoy kung tawagin. So, kain muna kami guys ha para mabusog ko da. A few moments later. So guys, tapos na akong kumain. Napakasarap yung gulay guys. As in, super sarap. Wala talagang makakapantay sa gulay. Na, katagaan na ka dati Maymay. Yung aso namin naghihingi na ng pagkain. Ayun yung anak kong babae guys, oh. Laging siya talagang nahuhuli sa kain. Ay, pagpasensyahan nyo na yung ano ha, kaldero namin na dyan namin pinatong kasi ano. Pero malinis yan guys ha. Maitim lang yan pero malinis yan. So, ano pala. Shout out pala kay DML Vlogs, kay Ma'am Nunits TV, at saka kay Mylene Vlogs. Shout out po sa inyo dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at lagi po tayong magdarasal. So, yun lang guys. Nabusog ko. So, hanggang dito muna tayo guys kasi medyo haba-haba na yung ating ganap today. At maraming salamat pala sa mga new subscribers ko dyan. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At sana po, lagi nyo po akong susuportahan hanggang. Thank you so much everyone. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and click the notification bell para update kayo sa aking mga bagong video. See you everyone. Lagi po tayong mag-iingat.